Habang papalapit na ang PBA draft, ay gustong gumawa ng paraan ng Converge Fiber Xers para makakuha ng isang first round draft pick. At mukhang meron silang offer ngayon dito sa Terra Firma Jeep at kasama dito ang Barangay Hinebra. So ganito ang i-offer ng Converge. Makukuha ng Barangay Hinebra itong si Alex Takton at si Jeyo Ambohot. Samantala naman, itong Converge makukuha yung first round draft pick ng Terra Firma na pang number 3. Samantala naman itong Terra Firma Jeep, makukuha nila mula sa Barangay Ginebra itong si Jeremiah Gray plus itong si Maverick Ahan Misi at yung first round draft pick ng Ginebra isasama din. Posible na baka magsama pa ng isa pang player ng Ginebra baka itong si Sidney Onmobere. So posible si Onmobere, si Gray, si Ahan Misi ang makukuha nitong Terra Firma Jeep at yung first round draft pick ng Ginebra. Samantalang ang Hinebra naman si Jeyo Bohot at ito si Alex Stockton. Tandaan natin ang Ginebra pwede pa silang makipag-trade sa Northport Batang Pier para do sa draft pick nila. So meron pa silang makukuha para mapagtakpan map map itong mawawalan ng player sa kanilang lineup. As it is, ang talagang maapektuhan maa ng lang talaga sila yung pagkawalan nitong si Ahan Misi at itong si Sidney Olmobere. Pero si Onwo hindi naman masyadong ginagamit. At kung ito naman si Ahan Misi, pampapalitan niya nitong si Alex Tacton. at ito si Jayo ang buhot papasok pa dyan. Samantala naman sa Converge Fiber Excel, matutupad na yung pangarap nila na magkaroon ng isa pang first round draft pick na pwede nilang gamitin pang draft dito. Baka kay Cedric Bearfield, kay Balungay o kung sino pa ang maging available. Depende yan kung sino ang kukunin nitong Blackwater Bossing. So ito aabangan natin tatanggapin ng Hinebra ang ino ng Converge. Alam natin na ang priority ng San Miguel Beer ay kunin ang serbisyo ng free agent na si Troy Rosario. Na-expose ng San Miguel yung weakness nila doon sa power forward doon sa finance kontra sa Miralco. So iyan ang kanilang priority. Pero kung hindi nila makukuha itong si Troy Rosario, meron silang ibang tinitignan na options. Una, posibleng i-trade itong si Vic Manuel dito sa terra firma Papalit nitong si Andreas Kahidig. Baka yan ang isang power forward na kunin nila dahil ito ay meron ding 3 point shot. Bukod dito kay Kahilig, posible rin ang San Miguel ay itrade itong si Manuel o kaya si Enciso o baka pareho yan si Enciso at si Manuel dito sa Northport Patampier para makuha yung kanilang first round draft pick. Posible kasi na bumagsak sa Northport itong si Ben Phillips na 6'5 ang height o di kaya itong si Kaelan Tiongson o si Kai Balungay. Depende kasi yan siyempre kung ano, sino ang kukunin ng Blackwater doon sa number 2. Ang terra firma, ang balita natin, yung draft pick niyan ay baka kunin ng Barangay Hinebra. As it is, hindi pa maliwanag dahil ang San Miguel at Hinebra, actually, isama mo na rin ang Magnolia, lahat nangangailangan ngayon mag-rebuild. Alam natin yan. So, ito ang tinitignang mabuti ngayon nitong San Miguel Beer. Ayon sa mga insiders sa SMB, of course, priority nga ito si Troy Rosario. Pero after that, kung makuha ng San Miguel si Troy Rosario, ang titignan nilang kunin sa susunod ay isang point guard. Paka si Evan Nell, si Cedric Bearfield o si RJ Abarrientos kung sino magiging available. Ngayon, kung makuha ng San Miguel yung point guard nilang hinahanap, tsaka magde-decision ng management kung ireretain retain pa si Motaw Tua o ititrade na sa terra firma kapalit na si Isaac Go. Dahil yan ngayon ang priority ng San Miguel Beer, ay overcome yung mga weakness nila para makabawi dito sa darating na season. Hindi pa rin maliwanag kung ang San Miguel ay ireretain pa si George Gannett. Baka bigyan pa nila yan ng chance ang after this conference pero kung hindi sila mag-champion ay papalitan na. Habang papalapit na yung PBA draft, ngayong linggo na yan actually mangyayari. Mukhang itong Magnolia Chicken Templado ay nag entertain na ng iba't ibang mga options para sa pakikipag dito kay Gio Halalon. Marami ng mga teams ang nag-express ng interes na makuha siya. At syempre ang Magnolia ay willing naman na i-trade ang nasabing player. Ang kinakailangan lang ayon dito sa mga insiders ay gusto siguraduhin ng Magnolia na magiging sulit yung magiging kapalit nitong si Gio Halalon. Marami pang pinag-aaralan ngayon nitong hotshots at gusto nilang masiguro na kapag nirelease nila ito si Halalon ay magiging maganda yung chemistry ng player na kanilang makukuha. Alam natin na matagal ng panahon na sa Magnolia itong si Gio Halalon. At kung ito'y pakakawalan nila, siyempre maapektuhan yung setup ng kanilang team. Kaya gustong siguraduhin ng Magnolia na magiging maganda yung resulta. Kaya ito ang dahilan kung ba't ang Magnolia ay nag-iintay at hindi nagmamadali na gumawa ng trade para kay Halalon. Itong kay Calvin Abueva naka-on hold din dahil tinitignan pa nila kung sino ang magiging available sa darating na draft posible kasi na baka para sa isang draft pick si Abueva. At of course, alam natin na ito si Arvin Tolentino, isa pa doon sa mga players na tinitignan din ng Magnolia kung makukuha pa nila. Medyo nagbago kasi plano ngayon dahil alam natin si Arvin talagang sa Hinebra Royo ay ulit. Pero dahil nga lumalim yung draft, baka dito na tumingin si Coach Tim Cohn. Marami pang pinag-aaralang mabuti itong Magnolia at pati na SMC. Dahil na bago yung plano ng SMC dahil dito sa pangangailangan mag-revamp at rebuild ng San Miguel. Kaya naka-on hold ngayon yung mga trades ng Magnolia. Dahil dito, kinakailangan nating ng mabuti kung ang Magnolia ay papayag dito sa mga trade offers kay Gio Halalon. Hindi na sa walang may gusto, marami talaga. Pero ang Magnolia ay nag-iingat syempre para masiguro na yung makukuha nilang player ay mag-fifit dito sa kanilang sistema kung ang Meralco Bulls ay medyo tahimik ngayong off-season, ito ay dahil siyempre ayaw ni Coach Luigi Trillo at Nenad Vucinic na baguhin yung kanilang core lineup. Ang priority lamang ng Meralco ngayon ay ma-renew ang kontrata ni Chris Newsom. At yan ang medyo wala silang hawak o control dyan. Ang magagawa lang ng Meralco mag-offer ng maximum contract dito kay Newsom. Pero sa bandang huli, bilang unrestricted free agent, may karapatan na si Newsom na magdesisyon kung saang team siya mapupunta. On one hand, baka gustuhin ni Newsom na at manatili sa Miralco dahil kacha-champion lang nila. Siyempre, bakit kaaalis sa isang team na nakapag-champion na? On the other hand naman, baka ito na talaga ang pagkakataon para kay Chris Newsom na lumipat sa barangay Hinebra. Nabalitang gusto niya talaga ang mga noon pa. At syempre, kung napag-champion mo ng Meralco, pwede ka nang umalis dahil hindi naman masasabi ng Meralco na nagkulang ka sa kanila. Kaya pwede nang lumipat ngayon si Chris Newsom dito sa Barangay Hinebra. Dahil alam natin kung ano man ang i-offer ng Meralco, kaya yung tapatan ng SMC. So sa bandang huli, ito si Chris Newsom na magde-decide kung saan siya mapupunta. Ngayon ay dito sa mga reports ay kinakausap na si Chris Newsom nitong kanyang mga representatives ng Meralco para sa isang contract extension pero wala pang formal na deklarasyon kung ano mangyayari. Ang maliwanag dito, itong si Chris Newsam ay sisiguraduhin na makukuha niya kung ano yung sa tingin niya ay nararapat para itong yung sa case ni Troy Rosario. Mag-offer lahat ng mga teams na gusto sa kanya serbisyo at sa bandang huli, siya na ang magdedesisyon. Itong si Newsom kung mananatili sa Meralco, sa tingin ko walang major moves na gagawin ngayong off ng Meralco, Except kumuha ng isa pang big man dito sa darating na draft kung may maabot na pa sila. Pero other than that, sa tingin ko, ang talagang gusto lang nila ay ma-secure ang serbisyo nitong si Chris Newsom. Shoutout kay Joseph Pineda, Donel Santiago, RG Bueno at Dalina Family, Josh Wagirai Espejo at Rosales Family, Jonald Malyari, Katsakino Dukusin, Rico Olarte, Ronald Barbosidad, Anthony Alon Family, Jonel Alago at Celino Valdez Family, John Ray Marquezuela, John Mike Winky, Junjun, Angie, Pat, Pat at -boy, Matas, Judy, Edwina, Shaina, Carl, Jaira at Villerosa, Villarosa, Jason Mendoza, Kay Reden, Elena, Laila at Bonbon Lansang, Rico Olarte, Anthony Alon Family, Ireneo Salangsang, Oji eh, Len, Gio, at Gia Santillana at Tagli Family, Edwin Carmona Jr., Enju, due, din natin si Romeo Conchada, Donald Mallari, pati na ang iba nating mga taga-subaybay.